Mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, dyan lang kayo at nandito lang. Siyempre, ang iyong lingkod. Tayo po ay napapakinggan sa DCGB Legazpi sa Facebook ng DCGB sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, and of course sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Doon sa may mga health problems, pwede kayo mag-avail, magpa-health analyze sa ating office para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems, at hindi kailangan gumastos ng napakalaki para malaman ninyo ang inyong mga problema sa kalusugan. Again, kung may tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717, and sa mga taga Sorsogon, magkakaroon tayo ng health symposium. Kailan yun? October 10, dyan sa Paris Pastoral Center sa Sorsogon City. O magkita-kits tayo mga taga Sorsogon. And of course, sa area ng, sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, we'll have our event. Saan ba yun? Dyan po sa Kapalonga. Kapalonga po, Camarines Norte. That will be on October 14. And October 15 will be in Daet, Camarines Norte. October 16 will be in Labo, Camarines Norte. Yan po ang schedule ng inyong lingkod. Kaya sa mga listeners dyan, lalo sa may mga problema sa kalusugan, huwag nyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita sa mga CMD offices, and of course, the best po maka-attend po tayo ng gagawin natin na health symposium. Oo, pagtutulong-tulungan namin, dito po ay tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili, because the best doctor to yourself is you. Huwag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. Our products, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Okay? Para i-inspire kayo at marami kayong matutunan, gusto kong i-on air ngayon ang boses uli ni Doktora Lilibet Ocampo, lalo sa mga taong diabetiko. Oo, pakinggan po natin ito. Kasi usong-uso na raw ngayon ang diabetes. Pero alam nyo po, ang diabetes is kasama po yan dyan sa mga tinatawag na lifestyle disease. Oo, kasi ang sakot ng tao, 20% genetic naman na, and 80% lifestyle. Kaya sa mga diabetiko dyan, pakinggan po natin ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Lilibet Bartolome Ocampo, ang chairman ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Marami po sa atin ang kuminsan nawawalan na ng pag-asa sa dami ng ating mga sakit, no? Problema sa ating kalusugan. Yung iba grabe, nadidepress na. At kuminsan hindi na natin alam kung anong remedyo o kung saan tayo pupunta. Marami tayong mga pasyente, lalong-lalo na dun sa ating mga chronic diseases. Tawag natin sa mga sakit na ubod ng tagal. Na pabalik-balik tayo sa mga doktor, pero bakit kaya pabalik-balik din ang mga sakit na ito? Lagi ko pong nasasabi na
kapag ang sakit natin hindi natanggal yung sanhi kung bakit lumalabas ang mga sakit na yan, lumalala ang mga sakit na yan, ay nako, hindi ho pwedeng gumaling yan. Ano? So, kailangan po nating maintindihang mabuti ang aking mga pasyente sa opisina. Hindi po namin na-check up yan kapag sila po ay hindi nakakaintindi ng kanilang mga sakit o kanilang mga karamdaman. Ang pasyente, mas maigi po na maintindihan ninyo saan ba nanggagaling yung ating mga sakit para po mas madaling magpagaling. Okay? Marami po sa atin ang pabalik-balik sa mga doktor, inom ng mga tabletas. Pero hindi ba ninyo napapansin? Bakit kaya inom tayo ng tabletas pero hindi naman gumagaling yung ating mga sakit? So, gusto ko po buksan ang inyong mga isipan, intindihin mabuti kung ano ang aking sasabihin at sana subukan po ninyong gawin kung ano yung aking mga maipapayo. At sigurado po kapag sinunod ninyo lahat ng instructions, kayo po mas giginhawa ang mga pakiramdam. Ang ating mga iba't ibang klaseng sakit, lalo na po sa panahon ngayon, ang dami-dami po nagkakaroon ng diabetes. Marami po sa atin hindi maintindihan ano ba itong diabetes na ito. Meron po tayo kasing dalawang klase ng diabetes, yung ating type 1 at yung ating type 2. Bakit kaya tayo nagkakaroon ng diabetes? Una sa lahat, pwede hong namamana ang sakit na ito. Marami po, kung ang inyong mga pamilya, ang inyong mga ninuno, dati na pong nagkaroon ng diabetes, pwede po nating mamana yan. Pero hindi ibig sabihin kapag ang mga ninuno mo, mga diabetiko, ikaw magiging diabetiko din. Hindi po. Lalong-lalo na kung marunong ka naman magbantay sa iyong mga pagkain o yung mga kinakain po ninyo. Hindi lahat ng mayroong kamag-anak na may diabetes, magiging diabetiko. Kasi, pangalawa, pwede po nandun sa mga kinakain natin. Alam naman nating lahat na kung ano man ang sobra, hindi po maganda ang epekto sa ating kalusugan. Siyempre, kapag sobra ang inyong kinain at hindi nagamit ng ating katawan, alam naman natin na lahat ng ating kinakain ay nagiging asukal, okay? In the form of glucose. Ito po yung simple sugar na kung saan kinakain o ginagamit ng lahat ng parte ng ating katawan. Ang asukal na yan, when it is burned, magiging energy po yan, nagiging gasolina ng ating iba't ibang parte ng katawan para tayo po gumalaw, para tayo mag-function, at para tayo po mabuhay. Kapag tama lang yung inyong kinain at tama rin yung ginamit ng ating katawan, walang sobra-sobrang naitatago. Yung iba kasi, walang preno ang pagkain, no? Maya't maya kumakain, laging gutom at hindi pinipili ang kanilang mga kinakain. Siyempre, kapag ikaw kumain ng sobrang tamis, mga pagkain sobrang taas ng halimbawa, sobrang carbohydrate, mga cake, mga chocolates, siyempre tataas ang level ng ating sugar sa dugo. At saka, kapag yung isang tao mahilig nang kumain, ayaw pang gumalaw, alam ba ninyo na sa pamamagitan ng paggalaw o pag-ehersisyo, paglalakad, pag-jogging, pag-basketball, lahat yan, yung ating mga laman ay gumagalaw at gumagamit ng asukal, ng glucose. So kung ikaw, halimbawa, kumain at ikaw nag-ehersisyo, no, ginamit mo din yung asukal na iyong ipinasok sa iyong katawan, malaking tsansa hindi ka magkakaroon ng diabetes. Okay? Kasi ang hindi sobra, syempre nagagamit ng katawan, hindi naiipon yung asukal na yan sa ating dugo. Isa pang dahilan kung bakit sobra-sobrang dami ng ating nagkakaroon ng diabetes, yung pag-inom ng soft drinks. Alam natin po na ang soft drinks ay acido, no? Phosphoric acid yung nilalagay. And when the body is acidic dahil sa pag-inom natin ng soft drinks, sira ang metabolismo ng katawan. Hindi nagiging normal yung chemical reaction or ang metabolismo ng ating katawan. Yung kakayahan niya mag-breakdown ng sugar ay hindi po normal. Kaya naiipon lang yung ating blood sugar, dumadami sa ating dugo, kaya po nagkakaroon ng diabetes at maraming sanhi ng ating diabetes. So, una, yung ating type 1,
Dating pangalan po niyan juvenile diabetes kasi karamihan sa mga nagkakaroon ng type 1 o yung tinatawag na insulin-dependent diabetes mellitus. Ibig sabihin nito, kailangan na mag-insulin dahil sirang-sira na ang kanilang mga pancreas. Okay? Ang ating insulin, parang susi yan no? Parang susi na kapag binuksan ng insulin yung cells, papapasukin niya yung sugar sa loob ng cells upang ito ay maging energy. Okay? Kaya kapag kayo sira ang pancreas, walang insulin na naproproduce, walang magpapasok ng sugar o glucose sa ating mga cells, walang magamit na energy ang ating katawan, naiipon lang yung asukal sa ating dugo. So that is type 1. Mamamatay ang pasyente pag hindi nag-insulin kasi sobra-sobrang sugar yung dumadaloy sa kanyang dugo. Aapektuhan niya ang komplikasyon po na mataas na sugar sa ating dugo. Aapektuhan niya mula tuktok hanggang talampakan. Lahat ng organs sisirain niya. Ang mata, nagkakaroon po ng retinitis or diabetic retinopathy, nagkakaroon ng katarata, no? Nanlalabo ang kanilang mga mata o nagkakaroon ng infeksyon, no? Ay ang ating puso, nagkakaroon ng pagbabara sa kanilang mga ugat sa puso or nasisira yung muscles ng ating heart, cardiomyopathy, no? Ang tawag doon, at yung ating kidneys lalo na kapag mataas ang blood sugar, nasisira ang ating kidneys kaya nagkakaroon ng kidney failure ang mga diabetiko. Lahat po, pati yung mga ugat, hindi makadaloy ang dugo, nagbabara yung ating mga ugat at saka sinisira niya yung ugat or yung nerves, no? Yung ugat ng pakiramdam, our nerves. Kaya maraming nagsasabi namimintig yung kanilang mga daliri or namamanhid yung mga dulo ng kanilang mga daliri at mga paa. Yung pangalawang klase po, which is the most common type of diabetes, yung ating type 2 na diabetes or ito po yung non-insulin dependent diabetes mellitus. Ibig sabihin, normal po ang inyong mga pancreas, normal po ang insulin level. Pero bakit kaya tumataas ang blood sugar? Dahil po, normal nga ang insulin pero hindi makapasok o hindi mai-transform ng ating katawan ang glucose into energy. Dahil sa una, ang alam namin mga doktor, ito po yung insulin resistance, no? Ibig sabihin normal ang insulin mo pero hindi pinapakinggan ng iyong katawan. So hindi nagagamit yung sugar, hindi na ita-transform into energy. Pero ang hindi maalala na mga kapwa ko doktor na ang pinaka sanhi ng ating type 2 diabetes ay ang kakulangan ng mineral na magnesium. Alam ba ninyo na hindi mai-transform ang sugar into energy kung wala pong mineral na magnesium? Doon sa chemical reactions, enzymatic reactions sa ating katawan, no, metabolism, kapag kulang sa magnesium, time will come, no, yung oras dumarating na hindi kayang i-transform ng ating katawan ang sugar into energy kapag kulang or walang magnesium. Kaya napakadaling naiipon ang sugar sa ating dugo. So marami, no, na pinapayuhan. Kapag kayo po ay may diabetes, huwag munang ititigil ang gamot, no, ang ating tabletas para sa diabetes. Isabay nyo lang po sa pag-inom ng inyong mga gamot para sa diabetes. Isabay nyo ang 20 drops twice a day, 30 minutes before meals, bago po kumain para matanggal yung gutom nyo, no? Hindi sobra-sobrang gutom ang mangyayari sa inyo para hindi sobrang pagkain ang naipapasok natin sa ating katawan. Okay? So 20 drops 2 times a day, 30 minutes bago kumain. Tapos mag-CBF kayo. Ang mga diabetiko, lagi ko pong nasasabihan na ang pagkain, small frequent feeding. Ibig sabihin, tig konti ang kakainin mo pero every
every 2 to 3 hours, mas madalas. Karamihan sa mga diabetikong gumagawa nito, tig-konti ang kinakain, nagkukulang ng sustansya, di po ba? No? Kasi konti-konti lang ang nakakain. Kaya nga po, importante yung ating cell bio food. Ang ating pong cell bio food is 100% natural superfood ito, chlorella and spirulina, no? Na nagbibigay ng tamang sustansya sa ating katawan. Kung ano man ang hindi mo makuha doon sa mga pagkain na iyong ipinapasok sa iyong katawan, available po siya doon sa ating cell bio food. So, doon sa mga diabetiko, subukan po ninyo 10 tableta bago kumain sa umaga, sa tanghali, at saka sa gabi. Okay? 30 minutes before meals, 10 tablets morning, noon, and night, sabay ng 20 drops ng ating CMD, sabayan nyo po na pag-ehersisyo. Okay, doon sa ating mga medyo bata-bata pa na kaya pang mag-jogging or mag-bisikleta or mag-zumba, or mag-aerobics, ina-advise ko po sa mga diabetiko ang exercise. Kasi po, tuwing kayo po ay nagja-jogging, nag-exercise or sumasayaw, gumagalaw ang ating mga muscles. Ang ating mga laman o muscles, matatakaw yan, no, sa sugar. So, tuwing gumagalaw ang mga muscles na yan, nagbo-burn yan ng calories, nagbo-burn ng sugar, at energy ang kinalalabasan. So, mapapansin ng mga pasyente na, bakit kaya, Doc, sabi nila, kapag ako ay nagsi-CMD, parang ang lakas-lakas ng pakiramdam ko. Kasi nga po, you are transforming sugar into energy. Bumalik po kayo sa inyong mga doktor or continue monitoring your blood sugar sa mga diabetiko natin, pagpatuloy lamang po ninyo ang pag-monitor, at kapag bumabagsak na po ang inyong blood sugar, bahala na po ang inyong mga doktor na magbawas. O halimbawa, naka-metformin po kayo 2 times a day, tapos nag-CMD ka ng 20 drops twice a day, at CBF na 10 tablets 3 times a day. Pagbalik mo sa doktor mo ay nag-normal yung blood sugar mo, pwede na sigurong i-once a day na lang ang metformin, no? Pero wag ititigil ang CMD at CBF. So, tuwing balik nyo sa inyong mga doktor, bawas ng tabletas ng metformin, no? Hanggang dumarating ang panahon, ay nako, hindi na po mabilang ang mga pasyenteng nag-graduate na sa diabetes. Anong ibig sabihin nun? Natanggal na ang mga tabletas para sa diabetes, pero tuwing examinin ang kanilang mga blood sugar, normal. Lalo na po yung mga disiplinado sa kanilang mga kinakain araw-araw. Ang alam po kasi natin, no, ang diabetes lifetime na sakit. Depende po sa klase. Ang type 1 na diabetes or insulin-dependent diabetes mellitus ay lifetime po talaga mag-i-inject yan ng insulin kasi walang source ng insulin kung hindi yung injection kasi sira na po ang kanilang mga pancreas. Pero kung ikaw ay type 2, malaki po ang chance. Kapag wala pang komplikasyon ang inyong mga sakit, malaki ang chance pwede rin kayo mag-graduate sa diabetes. Alam ba ninyo yon na pwedeng mawala ang sakit na diabetes? Napakarami pong komplikasyon ng sakit na ito. Kaya sana naman wag ninyong pababayaan na tumaas ng tumaas ang inyong mga blood sugar. Kapag ikaw may kapamilya, no? May kapamilya kang alam mo na may diabetes, mas dodoblehin, triplehin po ninyo ang inyong pag-iingat. Halimbawa, si nanay, mataas ang kanyang blood sugar, no? Yung mga anak, hala, sige, inom ng soft drinks everyday. Ay naku, asahan po ninyo. Darating ang araw, magiging diabetiko din ang mga anak. Kaya habang maaga po, bantayan natin ang ating mga kinakain, mag-ehersisyo tayo, sabayan po ng ating CMD at cell bio food. Marami po nagsasabi, normal na daw po ang kanilang blood sugar. Pwede na daw bang tanggalin ang CMD or CBF? Alam naman po natin, sabi ko kanina, na ang sanhi ng ating pagkakaroon ng diabetes dahil sa kakulangan ng mineral na magnesium. Kapag ikaw, sigurado mo sana, no, na kompleto sa magnesium yung gulay na kinakain mo araw-araw, ay siguro pwede mong itigil ang CMD. Pero hanggat hindi po natin
sigurado na kumpleto sa magnesium or iba't ibang klaseng mineral ang mga kinakain natin araw-araw, tuloy-tuloy po. Pwede sigurong bawasan yung number of drops. Imbes na 20 drops twice a day, pwede na tayong mag-15 or at least 10 drops twice a day as maintenance. Okay? Pag natanggal na yung mga gamot, normal na lagi ang inyong blood sugar at medyo tight ang ating budget, no? Hindi tayo makabili ng regular na CMD. Disiplinahin lang ang pagkain at saka mag-exercise, pwede nang mag-decrease ng number of drops ng ating CMD. Okay, so sana po dun sa ating mga diabetiko na nawawalan na ng pag-asa tungkol dun sa kanilang mga sakit, lalo na po kung wala pang mga komplikasyon yan. Kayo po ang nangangailangan ng ating CMD at ang ating Cell Bio Food. Marami po nagtatanong, ang Supreme Juice ba pwedeng inumin ng isang diabetiko? Opo, pero in moderation, okay? Isang baso sa umaga, pwede rin isang baso sa hapon o kaya sa gabi. Kasi ang sugar ng ating Supreme Juice ay stevia. Natural po na sugar yan. Madaling i-absorb at gamitin ng ating katawan. Kaya hindi po yung klase ng sugar na naiipon sa ating dugo. Sabayan po natin ng pag-inom ng maraming tubig kapag uminom ng Supreme Juice at kayo po ay diabetiko. Okay? So, ayan, nasa mga listeners natin, ang napakinggan natin ay si Dr. Lilibet Ocampo at diniscuss niya tungkol sa diabetes, paano tutulong yung ating Power Trio. Tried and tested talaga yan. So, iba't ibang sakit ay kaya ng ating product. Ano man ang mga sakit ng tao, pag naagapan ay natutulungan. Ulitin ko lang, para sa mga taga-Sorsogon, Health Symposium ay gagawin natin October 8, 9:30 a.m. at Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Makipag-coordinate lang dyan kay Ma'am Cora Espadilla dyan sa Balugo, Sorsogon City. O pwede rin doon kay Ma'am Cristina Baldo, ang ating stockist sa Sorsogon City. Hello sa mga lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig, and of course, sa lahat ng nanonood sa Facebook, hello sa inyong lahat. And also, ulitin ko lang, sa mga taga Camarines Norte, magkakaroon tayo ng Health Symposium. Kailan yon? October 14, doon po tayo sa Kapalonga, Camarines Norte. And October 15 sa Daet, dyan sa Josel's Garden, Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. At October 16, dyan naman sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Magkita-kits po tayo. Paano pala kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at retail price. You get your entry ticket sa ating venue with free lunch na po iyaan. Okay? So, eto ngayon. Sa mga outlet natin, sa area ng Camarines Norte, eto yung ating center dyan. Hanapin lang sa CMD office. Hanapin ng malaking titik na CMD. Diba? Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casarog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jeguilian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh Day Adventist Church. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Sa Camarines Sur, Cati Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsor, CMD Center at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Gowa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libanan, Camarines Sur. Sa Dorchester Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur.
CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, si L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel, Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa Catanduanes, Ma'am Helen Torrepalma and Rosalina Torrepalma. San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan. Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amdistaki Center, San Pedro. Vera, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes. Of course, sa area ng Masbate, Aida Amor, Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. At sa second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jenny Lee Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. At sa second floor, Room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon, Boy Imperial. Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. So first district, Balbay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Caticredo, CNL Pasis Building, Arliano Street, Tigbitiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atop 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, atop GW Hardware. CMD Office, so mga taga Santo Domingo, Albay, meron na kayo dyan. Hanapin lang yung signage na ZMD na malaki. Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Atop DM Mixers Paint Center. Jeremias Valle at Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, sa second district of Albay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. And of course, yung aking center, nasa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Oo, Ruben Aneo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilaw 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City. Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Sabal Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Nedi Obligarnas, Common, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. CMD office dyan, nasa second floor ng Kamalig Market. Newly open po yan.
pwede nyo pong puntahan at pwede rin kayo magpa-health analyze dyan sa area, sa kanila, okay? Rexy Sardinas Store, beside LBC office in Centro Ginubatan, Ami Canseco, Kaya Boardwalk Service Center, Market Site Uwa, Susi Dizon sa Ochapay, Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, at sa second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Center at second floor Kililan Building, San Jose Street, Donaw, Ligao City, beside PNB Ligao, Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan, Infantria, Cable TV Office, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Alba. Yan po ang ating mga distributor, mga CMD Center na pwede niyong puntahan. Of course, hindi lang yung health, hindi lang yung good health ang gusto namin i-share sa inyo, kasama po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers. Opo, kailangan talaga natin. Join our group, aralin nyo po, hindi natin ipinagkakait sa inyo na pwede rin kayong umasenso dito pag nag-join kayo sa amin sa Health Code International. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.